Huwag kang mag-alala, Roble. Pagmamay-ari ko ang batong yon. Sa oras na magsanib tayo, ay mawawala ng bisa ang epekto nito sa mga mortal na kagaya mo. Wika ng demonyong kasangga ni Roble sa kanyang isipan. Panginoon na siyang traidor, kami ay nagsilbi sa iyo ng ilang siglo upang sundin ang nais mo. Pero ikaw ay isang demonyong mapanlinlang sa lahat ng uri mo. Ang nais mo lamang ay ang iyong interes upang pagharian ang mundo. Wika ng datong merong hawak na kampilan habang papasugod ito kay Roble. Kahit narinig yon ni Roble ay hindi niya lubos maunawaan ang nais iparating ng datong yon. Di na yon pinansin ni Roble sa kadahilan ng abalang-abala siya sa pakikipaglaban. Pagsugod ng datong nakapaloob sa kanyang alaga, ay agad naman itong niyakap si Roble upang tuluyan na niya itong maigapos sa kanyang mga kamay. Itarak mo na ang kampilan at nang matapos na ang labanang ito! Wika ng datong yon habang nakagapos kay Roble. Nang pasugod na ang datong merong hawak na kampilan, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay biglang tinubuan ng mga matatalas na sungay ang likuran ni Roble, na siyang naging sanhi upang tumagos yon sa datong nasa loob ng alaga nito. Nagsisisigaw yon dahil sa sakit at ginagawa na nito ang lahat ng kanyang makakaya upang maalis ang pagkakasaksak sa kanya ng mga sungay ni Roble. Nang makita yon ng datong merong kampilan, ay agad naman itong sumugod ng buong lakas patungo kay Roble. Sa kabilang dako naman ay patuloy pa rin ang pakikipaglaban ng Kalis sa ama ni Amon. Pinapaulanan siya nito ng malalaking tipak ng bato, pero hindi yun umuubra, gawa ng nakakaya din ng Kalis na gamitin ang mga elemento ng kalikasan. Di gaanong nakakalapit ang Kalis kay Amon dahil sa napakaraming maranhig ang nakikisali sa kanilang labanan. Samantalang si Nongjem at ang kanyang kumpare naman ay pinagsasalit-salitan ang dalawang datong kanilang kalaban. Awa naman ng Diyos ay hindi nagagawa ng datong kalaban ni Lucas na madakip siya nito ng malauod na ugat na siyang pangunahing abilidad ng datong kanyang kalaban. Si Nongjem naman ay ginamit na ang kanyang 7 bertudes na agimat at ang isa pa niyang tinatagong mutya ng lakas. Panginoon ng 7 hari, hari ka rin ng kaluluwa at buhay. Kami ay tumatawag at dumadalangin na bigyan mo po kami ng mahabang buhay at lakas na siya naming ipapanalo sa mga kaaway. Usal ni Nongjem. Matapos nitong makapag-usal, ay sinangga nito ang matatalas na kuko ng maranhig nang hindi siya nasusugatan. Matapos yan ay agad niya itong ibinalibag sa lupa at pinuluputan ang leeg ng buntot paging nakuha ni Roble sa pinaglagakan ng Kalis. Di na nito nagawa pang makapagpumiglas dahil sa lakas na ipinamalas ni Nongjem. Ilang minuto lang ang lumipas at tuluyan ng nangitim ang katawan ng maranhig na yon, at di naglaon ay naging isang naagnas na buto na lamang. Si Lucas naman nung mga oras na yon ay patuloy pa ring nakikipaglaban sa isang datu ng mga maranhig. Nang masipat yon ni Nongjem, ay nilapitan niya ito upang pagtulungan ang datu na merong kakayahang kumontrol sa mga parasitikong ugat. Pinaghahampas yun ni Nongjem ng buntot pagi nitong dala hanggang sa dumating ang puntong nakahandusay na ito sa lupa. Nang makita ito ng iba pang maranhig, ay tinulungan nila ito ng buong lakas upang tuluyang makatakas sa digmaang yon. Ang ama naman ni Amon ay nagpakawala na ng napakaraming bato
upang pagtakpan ang kanilang pagtakas. Nang mapansin yon nila Ruble, ay hindi na ito nag-aksaya pa ng lakas upang habulin ang mga papaatras na ng mga maranhig. Di na nila pinilit yon dahil sa kitang-kita ni Ruble na labis na nahihirapan ang kanyang mga maestro. Pagsapit ng 3:00 ay tuluyan na nilang nilisan ang lugar na yon at bumalik na sa tahanan ni Mang Lucas. Ruble, ayos ka lang ba? Tanong ng kanyang maestro. Bakit ho, Nong Jem? Sagot naman dito ni Ruble. Hindi normal ang kakayahang ipinamalas mo kanina, Ruble. Akala ko ay hindi ka na babalik sa dati mong normal na kaanyuan. Sagot naman ni Nong Jem. Kitang-kita kasi ni Nong Jem ang malademonyong itsura ni Ruble noong nasa digmaan pa sila. Animoy isa na itong ganap na demonyo noong mga oras na yon. Matapos ang pag-atras ng mga maranhig, ay siya namang paglagas ng mga sungay ni Ruble na animoy isang mga tipak na punong nalulusaw. Kung hindi pa lumapit si Ruble sa kanyang mga maestro noong mga oras na yon, ay maaaring hindi na siya lalapitan pang muli ni Nong Jem. Nang tuluyan na silang nakauwi sa kanilang tahanan, ay agad namang nagpahinga ang dalawang maestro ni Ruble. Samantalang si Ruble noong mga oras na yon ay piniling manalangin sa may likha dahil sa nakakaramdam na ito ng labis-labis na kilabot sa kanyang sarili. Hindi mawari ni Ruble kung siya ba ang kumokontrol sa demonyong kanyang kasangga o siya ang kinokontrol nito. Habang nananalangin si Ruble ay napakaraming pumapasok sa isipan nito. Lahat ng pangungusap sa kanya ng demonyo simula nung una silang nagkakilala ay naaalala niya. Huwag kang mag-alala, Ruble. Sabi ko naman sa'yo kakampi mo ko, di ba? Wika ng demonyo sa kanyang isipan. Nang marinig ito ni Ruble ay bigla naman siyang napatigil sa kanyang panalangin. Unti-unting napagtatanto ni Ruble nung mga oras na yon na merong ibang hangarin ang demonyo sa kanya. Kahit hindi niya mawari kung ano ang nais ng demonyong yon, ay hindi niya maitatanggi sa kanyang sarili ang pagdududa sa isa niyang kasangga. Sa tingin mo, demonyo, ano ang nais mo sa akin? Biglang tanong dito ni Ruble. Wala naman. Di ba nais mong pamahalaan ang lahat ng uri mo? Ito na yun, Ruble. Ang iyong pinakahinihintay. Lusubin mo ang pugad ng mga maranhig. Kunin mo ang singsing na nakasuot sa daliri ng isang datong naroon at dalhin mo yon sa isang tipak ng batong hindi pa umuusbong. Ang pangpitong dato, Ruble, ang siyang kailangan mong kitila ng buhay dahil yon ang kumokontrol sa buhay at kamatayan ng mga maranhig. Kapag nawala ang katawan ng datong yon, ay siya ring pagkaubos ng mga maranhig na kauri mo. Kung nais mong matahimik at mailigtas ang pinakamamahal mong maestro, ay susundin mo ang payo ko. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita hanggang sa sukdulan ng aking kapangyarihan. Sagot naman ng demonyo. Pangpitong dato? Gulat na tanong naman dito ni Ruble. Oh, Ruble, ang datong hindi pa napapabangon ng mga maranhig ang siyang pinakamakapangyarihan sa lahat ng uri mo. Yun ang unang maranhig na nagtaglay sa kapangyarihan ko. Kapag bumangon ang datong yun, ay hindi mo kakayanin ang lakas nito. Maging yang kalis na ipinagmamalaki mo, ay hindi uubra sa nilalang na yon. Dahil ang dato lang namang yon
ang siyang pumatay sa Garuda. Malamang kung ang datong yon ang naabutan ng mga antingero, ay tiyak na mahihirapan sila dito. At ang masakla pa sa lahat, ay maaaring magpahanggang sa ngayon, ay patuloy pa rin ang pamamahala ng mga maranhig sa lugar na ito. Sagot naman sa kanya ng demonyo. Nang marinig yon ni Roble ay halos hindi na siya mapakali sa kanyang kinaroroonan. Gawa ng kahit anong oras ay maaaring bumangon ang maranhig na yon dahil hawak ng isang datu ang singsing na tinutukoy ng demonyo. Ang nais ni Roble noong mga oras na yon ay ang lipunin ng mabilisan ang lahat ng nakaligtas na datu sa pugad ng mga maranhig. Pagsapit ng alas 9 ng umaga, ay agaran ding umalis si Roble sa tahanan ni Mang Lucas upang puntahan ang mga maranhig sa pugad nito. Nong Jem, pupunta ho muna ako sa baryong kinagisnan ko. Hindi tayo maaaring magsaya sa ating pagkapanalo. Dahil maaaring ang mga maranhig na naroon sa lugar na yon ay merong tinatagong plano. Wika ni Roble habang siya ay naghahanda ng kanyang mga dadalhing gamit. Bakit naman, Roble? May bumabagabag ba sa'yo? Tanong naman dito ni Nong Jem. Wala naman ho, Nong Jem. Nais ko lang ho maisiguro ang ating pagkapanalo. Magpahinga na muna kayo dyan ni Mang Lucas. At ako na ang bahalang magtrabaho. Sagot naman ni Roble. Matapos makapag-ayos ni Roble ng kanyang dadalhing gamit, ay sinaluhan niya muna ang kanyang maestro sa pagkain ng pang-agahan. Matapos yan ay naglakad na si Roble. Habang naglalakad siya sa kabundukan ng Tubahon, ay pansin itong normal naman ang paligid. Meron siyang nakikitang mga nilalang na nagmamasid sa mga madidilim na parte ng gubat, pero hindi na niya muna ito pinapansin dahil baka naninirahan yun doon ng payapa. Pagdating ni Roble sa lugar ng kanilang pinaglabanan, ay bakas pa rin doon ang nangyari noong gabi. Nang madapo na si Roble sa ika-6 na bundok, ay doon na niya muling nasilayan ang baryong kanyang kinagisnan. Habang nagmamasid si Roble sa lugar na yon ay biglang meron itong narinig, nakakaiba sa kanyang paligid. Roble anak, bakit mo kami iniwan? Wika ng isang lalaki. Roble, bakit mo kami iniwan? Dagdag pa ng isang babae. Nang marinig ito ni Roble ay halos magsitayuan ang lahat ng balahibo niya sa katawan. Biglang umikot ang kanyang paningin sa buong paligid upang hanapin ang pinagmula ng boses na kanyang narinig. Paglingon niya sa lugar ng dati nilang tinirikan ng bahay, ay laking gulat na lamang ni Roble nang makita niya ang kaluluwa ng kanyang yumaong mga magulang na nakalitaw sa isang lilim ng puno. Pagsipat dito ni Roble, ay agad itong kumaripas ng takbo papalapit sa mga ito. Pero habang nananakbo siya, papunta sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang, ay siya namang paglayo sa kanya ng kinaroroonan ng mga ito. Animoy tumatakbo din ang lugar na nais lapitan ni Roble noong mga oras na yon. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas, ay biglang naglaho ang dalawang kaluluwang kanyang nasilayan. Dahil sa pag-alala ni Roble sa kanyang mga magulang, ay mas lalo pang namuo ang kanyang galit sa mga maranhig. Animoy noong mga oras na yon ay mas demonyo na siya sa mga ito, na siyang labis na ikinakabahala ng kalis. Yan, Roble! Magalit ka! Magalit ka! Sinasabi ko sa'yo, pamumunuan mo ang uri mo sa ganyang estado. Ipaghiganti mo ang iyong mga magulang sa sukdulan ng iyong kapuotan. Yakapin mo ang galit at paghihiganti. At doon mo lamang makukuha ang lubos-lubos na kapangyarihan. Wika
wika ng demonyo sa isipan ni Roble. Roble, huwag kang magpalinlang sa demonyong iyong kasangga. Nandito kaming iyong dapat pagkatiwalaan. Manalig ka sa amin. Wika naman ang kalis sa isipan ni Roble. Pero sa bawat pagwika ng kalis na kasangga ni Roble, ay nakakapagtakang hindi na ito naririnig at pinapakinggan ni Roble. Animoy si Roble noong mga oras na yon ay bigla na lamang nagbago dahil sa labis na sama ng loob nito sa mga maranhig. Bakit ko nakalimutan ang aking totoong mga magulang? Bakit? Hindi ko ba sila nagawang mahalin? Galit na tanong ni Roble sa kanyang sarili habang ito ay umiiyak. Matapos nitong magbitaw ng mga katanungan sa kanyang sarili, ay agad din naman itong sinugod ang pugad ng mga maranhig ng buong tapang. Ang kalis na siyang kasangga ni Roble noong mga oras na yon ay biglang nawaklit na ng lubusan sa kanyang isipan. Ang tanging nananaig kay Roble noon ay ang galit at puot nito sa mga maranhig. Pagdating niya sa kanilang baryo, ay agad naman itong hinanap ang himlayan ng mga maranhig na namamahinga sa kalagitnaan ng umaga. Lahat ng bahay na naroon sa lugar na yon ay binaklas ni Roble na siyang naging sanhi upang masunog ang mga ordinaryong maranhig sa ilalim ng sikat ng araw. Habang nagbabaklas si Roble ng mga bubong ng kubo, ay siya namang paglabasan ng datong kanyang kalaban. Kung susugod ka dito, dapat dinala mo ang iyong maestro. At ano naman ang laban mo sa amin, Apo? Tanong ng dato na siyang ama ni Amon. Nang marinig ito ni Roble ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula sa harapan ng mga dato. Pagtingin ng datong merong kampilang hawak, ay nakita nitong pugot na ang ulo ng datong ama ni Amon. Agad namang napaatras ang dalawa pang datong natitira nang makita nito ang ginawang pag-atake ni Roble sa kanilang kasama. Nakita nila si Roble noong mga oras na yon na nakasaksak pa ang dalang nagsisitalasang buto nito sa kamay ng tiyan ng ama ni Amon. Matapos yan ay agara naman ang pag-agnas ng katawan ng dato na siyang hudyat ng kamatayan nito. Nang makita ito ng datong mga kasama nito, animoy natigilan yon sa kanilang kinagagalawan dahil sa parabang nakikita ito ng nilalang na mas demonyo pa sa kanilang dalawa. Di na nagsayang pa ng oras ang dalawang datong yon at agara naman ding sinugod ng mga ito si Roble ng kanilang buong lakas. Kahit tirik na tirik ang araw ng mga sandaling yon, ay hindi nagpapatinag ang dalawang maranhig sa kanilang kalaban. Si Roble naman noong mga oras na yon ay unti-unti nang nagpalit ng anyo upang mailabas nito ang kanyang buong lakas. Di na ito nag-abala pang tawagin ang kalis dahil alam niya sa kanyang sarili na kakayanin na nila ito ng demonyong kanyang kasangga. Ang demonyo kasing nasa kaloob-looban ni Roble ay tuluyan ng binigyan siya ng walang hanggang kapangyarihan pagdating sa pakikipaglaban. Mas mabilis na noon si Roble ng tripleng ulit at mas mabagsik na ito. Wala na din itong sinasantong nilalang ng kahit anong uri. Gawa ng masyado ng malakas ang impluensya sa kanya ng demonyo. Pagpulupot kay Roble ng mga malauod na baging, ay animoy hindi na siya nito nagagawa pang pahirapan. Buong puso na niyang sinasalo ang lahat ng pag-atake ng mga datong yon na para bang hindi na niya kalibel ang kanyang mga kalaban. Sige lang, ipagpatuloy niyo lang yan. Kahit buong magdamag kayong umatake sa akin, ay para lang kayong nag-aaksaya ng inyong mga lakas. Mga demonyo kayo, di ko patatawarin ang uri nyo
Dahil sa ginawa niyong pagkitil ng buhay sa ama't ina ko! Wika dito ni Roble. Sa bawat pagsugod ng dalawang dato, ramdam ng mga ito ang napakabigat na aura na pumapaligid kay Roble. Animoy si Roble noong mga oras na yon ay isa ng ganap na kasangkapan ng isang demonyo. Sa bawat paglakas ng pagyakap mo sa kasamaan, ay siyang pagbigay ko sa iyo ng hindi masukat na kapangyarihan. Wika ng demonyo sa isipan ni Roble. Habang naglalaban sila Roble at ang mga datong yun, hindi na namalayan ni Roble ang unti-unting pag-iba ng kulay ng bato ng medalyong tinitirhan ng kalis. Wala na sa tamang pag-iisip noon si Roble dahil sa tuluyan na siyang nilamon ng galit na kanyang nararamdaman. Paglapit ni Roble sa datong kumukontrol ng mga malauod na ugat, ay siya namang pagtagos ng nagsisitalasang maiitim na bato sa katawan nito. Hindi na nabigyan ng pagkakataong makapagsalita pa ang datong yon sa kadahilanang tumagos sa lahat ng bawat parte ng katawan nito ang matatalas na batong ginawa ni Roble. Nang makita ito ng datong merong hawak na kampilan, ay halos hindi ito makapaniwala sa ginawa ni Roble. Dahan-dahang umatras ang datong yon, pero hindi na ito muli pang pinakawala ni Roble. Nang makalapit si Roble sa dato, ay siya namang pagluhod nito at ang pagbaba ng kampilan nitong dala. Animoy nagbibigay pugay yon sa isang bagong usbong na pinuno ng pangkalahatan ng mga maranhig. Paglapit dito ni Roble, ay dahan-dahan naman itong kinuha ang singsing at nagwika ito ng, "Sagutin mo ko, demonyo. Nasaan ang pinaghihimlayan ng pangpitong dato?" Nang marinig ito ng datong merong hawak na kampilan, ay itinuro nito ang nag-iisang kubo na nakahiwalay sa baryo. Doon po, aking kamahalan. Sagot naman dito kay Roble. Si Roble naman noong mga oras na yon ay wala pa rin ang sariling wisyo nito dahil sa sobrang puot na kanyang nararamdaman. Pagkasagot ng datong merong hawak na kampilan, ay agad din naman itong nawala ng ulo dahil sa ginawa ni Roble. Matapos ang pangyayaring yon, ay agad din namang pumasok si Roble sa kubong itinuro ng dato. Doon ay nasilayan niya sa unang pagkakataon ang isang tipak ng bato na napupuluputan ng isang baging. Nagliliwanag din ng bahagya ang batong yon at kitang-kita ni Roble mula sa kanyang kinatatayuan ang isang katawang nasa loob ng tipak ng bato. Paglapit dito ni Roble, ay siya namang pagkalas ng pagtibok ng puso ng nilalang na nasa loob ng bato. Ngayon, Roble, ilagay mo sa butas na nasa gitna ng batong yan ang singsing na hawak mo. Wika ng demonyo sa isipan ni Roble. Okay, sunod kagad natin yung 25. Grabe, kinikilabutan ako dito sa Maranhig. Kita-kits!